Visualize
reaksyon ko. Okay, balik. Dako na ninyo to, ito pa siyang ilaw. Okay. Direct. May pangalan ang umaamo, pangalan na gawin na kung sino. Panabing siya makita paturuan to, hindi mga tino na ako. Kahit ito
Bakit
Gamay-gamay ay kulaman, ete-ete may isang pampalam, ay mumurang, ay lumahan, ang mamulasin ng birjinan, di mo alam. Ay kapag luminit ay luktunan, karami siya makita hindi magbista, ayaw naman ruwa-ruwa, ay mga nagpapasunan ka, ay magkita ng mawala ka, ikaw ay inumulisa. Takwan si Mod mo. Ayun niya. Oto, ingka kinimo kung uno. Takmoy si Mod mo. Aming habok dayang makaluon. Nasakit na sabi ng atong. Gamo-gamo ay kulaman, ete-ete may isang pampalam, ay mumurang, ay kalandaman, ang mamuyasin ng birjinan, di mo alam. Ay nagpatuloy pula talo, pinabutang isa ko sarang imot, karaimbaran mo isarang luno, ay pangilat mo mapanduro, karami siya na itagin na maglasyon, ikaw ay inainiyato. Gamay-gamay, kulaman, ete-ete may isang pampalam. Gamay-gamay ay kulaman, ete-ete may isang pampalam, ay puyan, ay lumahan, ang pamukha na panggandaman, la-la-la-la-han. Tuwa ba sila nag-abay-abay, kasi ko sana ihimpantay, ay nangalain ni gamay-gamay, ipupunan ang tusay-tusay, isang ba ako hindi maglaway, nagtitingin sinasambaan. Halo guys, kita lagi di Jagung guys. Ini Jagung guys. Hinaig na. Okay, ito na. Kambal sa kamuyan, may taga man nagpurutas magpasya ka daw. Kambal siya, tulong karo. Di makapagsuk. Di makapagsuk karo. Simulan niya ito, nagsulot, nangangalay. Okay, ito na yung pangalan ni Daddy. Gamay-gamay ba yun sa pasablenta mga liman na dukining ka? Ninaruwahan na. Mayroon. Break it down. Patas na singsong mo mo. Kabayaman ang kawaroy. Magtagpag ko si Kutsi. Yan na. Okay na. Disco na yan. Disco na. Disco. Disco na. Biyarig may isang ito. Sila na madiling layo-layo, jujur na saya, takot ako na baka. Ano? Ay, wala. Sanyong manis. Sanyong manis ko no. Siyangkat maino yung man kinimali mo. Ang pabaya mapait. Sanyong manis ni. Sanyong dulo na yan. Ay, may papagka natin nakabos nagpaitong. Naramo ma rin pagpaitong mo. Okay, ready? Yan na. Yan din sanyong manis. Tupag-tupag namin sa mga pamina. Kumakunta si Batyo-Batyo.
Okay, kamaya ka. Mga to, mga rayangin ang inurangdanin pangantinta. Ay, ito na sila. Wow. Salamat berbahagi. Okay, yan ang kailangan niya. Kampang-kampang. Pagkatungtuman yung nakaraan,
Kosong. Salamat, Panginoong Timbaro. Salamat, Pagbagian. Salamat, Kaanan Kota. Salamat. Ay, sige pa. She's gone. I know my life. Okay, yato na yung mga tindahan. Tupak-tupakin nyo ba isang kuno, yung badyo nila puti-puti. Puti-puti yung badyo nila. Tupak-tupakin nyo, patawaran nyo, pagtupak nyo, patawaran nyo. Patawaran nyo, pagtupak nyo. Kamura dito na rin ito. Tupak na kamo. Tupak na kamo na yan. Asusungan kamura sa nila hutong simbili ini. Okay? Makalingkod na kamo. Kutsyon. Bini. Okay? Pag-uwas ini. Pero nakagpa kamo, bang kamo gumawa, lalangan pa, labirang dayang-dayang. Pag-uwas nimingkod kamo, kiyabi. Kikiyaban pa, okay? Ibang pa-escort ni security duwa, usog ibang babae, na okay? Natupak-tupakin nyo. Yan. Tupak-tupakin nyo, mga tamara. Tupak-tupakin nyo. Yan. Mapupod siya gusto. Bangko sa kagausan, lupang takaw daya. Barang ko na ngayuhan, ikawin pagsamahan. Tayang marayaw pa aatay ko, laguton mo na ako. Kamay rin siya, masakit ba? Bulo! Lahat yung lupa niya. Don't touch me. Yes. Oh, bulbul.
kasanyanan si pikiran way na po. Yan! Tubag kinyo. Plug it out! Stop! Direct. Pukulin ka pag yanong ko. Yeah! Wow! Jimmy, ada, Jimmy, ada, asawa, bita. Bita. Okay, plan ka ma? Plan. Okay, plan. Pandala. Kape kang dayang dia punya gaun itu, ha? Okay. Ayan.
Asubara yung inasawa mo, asubwa. Kapakaulago. Bukong ba isang kukasar? Nga ni? Na. Kuno. Bara-bara. Okay, bara-bara. Uno. Ikaw. Aha. Adi, kape ka kata ya, kape ka kata. Tupak ka naman sa bintang kita.
Yan na sila. Tingin ko lang babasina, pero
dugong. Ipamimo sa yan ko ang Barbie. Magadaladjal. Okay? Yes. Pag-uwas mamikaw, overnight. Pagnunan ta mga pasyali makeup. Wow. Okay. Bakit talang magpalamin bang Benny? Sa inyong dulo. Misa na kong kapuinan na. Misa na kong. Sa inyong dulo. Sa inyong dulo. Uno main kalumanan, yari kita hanggang perkanan. Ayaw na kamo di manuganan, so kami halanganan. Harap yang pagkain. Senyum dulu. Abang Baulu. Senyum dulu. Karayawan naman pangalayan, dua lagi nasampayan. Ayaw na wala sa duwanan, ingin ko hindi mabiyabang. Yung panji niya, inalaw. Inalaw. Ikaw, Doraemon, nakalun na ka pala, kayo mo. Doon ang palang bulsa mo. Takat ko, kulang pa. Ngam na. Cukup sudah atau kurang lagi? Kurang lagi. Takat ko, gadong ah. Ano nang palang bulsa mo? Katpon. Doraemon ah. Kato rasayan ng panji. Nakotod masusay. Pamira sa pa mo si Wanda. Tira sana yung mengat machine. Doon na lang palang bulsa mo. Music please. Senyum dulu. Senyum dulu. Pasti cinta. Break it down. Tiga pigi ba? Tiga pigi ba? Takad ko, Dede Rosal. Dede Rosal. Okay, tiga pigi bawah. Din saja. Deme daw. Okay, din saja. Manis, senyum. Break it down. Patapa ka. Ikaw tunggal ikaw, alam sa jantungku ini. Mayroong dumating, amoy ang pinsabong ko, nasa simpagaso. Tunggal ka, alam jantungku. Ikamis ni Samsi.
susunan at ay labay tinambalan kaaro mapikinan ang pusta at ang andanan maglabit na saan tatlo ang baldayang takay patlo. Okay, yan na, walang sa magkalangan sikit-sikit tayo, ko. Tupag-tupag yung isang biyana. No kachap. Ikaw sa hindi mihila ko. Yaga. Mga kuwalaw kasusahan. Siya. Tupag-tupag yung siya. Enjoy, enjoy. Magsubuan ako kay mo, sila ko ng liyasa mo, dayan ko, yan ikaw atay ko. Sukat sinabuhi ko. Ikaw na yung panalahan. Ikaw na yung kailangan. Tupag-tupag yung isang puno, basta siya sa mga ka-enjoyan niya. Ikaw na inay ng liman, tumatawag katulagan ng panatayan. Oy, karasan. Tayo, ikaw sa inay ng liman, ikaw sa inay na pusan, si Mahaya kapagatayan. Oh, ikaw sa intimihil kamuyagan. Oh baby, don't let me always know. Never leave me, never die for you, and never, never. Nawalan at ako. Ikaw sa intimihil ako. Yaga, mga kuwalaw karukaan. Grabe joy ini. Magsubuan ko kay mo, sila ko ng liyasa mo, dayan ko, yan ikaw atay ko. Ikaw na rin na
Okay, thank you. Yeah? Natimok na ka mo. Uyari ko, dalag-dalag na. Nakaliwa ko no, tuwa isya pininak timbang. Nakaliwa ko no, isya pinipapagitungan. Alaw na inda, ini maganap pala. Nakaliwa ako kay mo, ini mga hilas. Everybody, nagpanalamba, ikunap. Kalapapatay, kalapapun, maita pa siya sinuka. Dari gunung ini ke halaman, tuh kami ini main halaman. Ayana ayana pada salubanan, para yawawa ini rasakan sayang. Nanganay nanganay menyambulan, nampana nampana nampay kulabutan, naglaksakan nagpapanay kulabutan. Dari gunung ini siambungan, wimang kamu rasa isa makakalayan. Ayaw na kamu isa ini maluman, ayaw kami halaganan. Ayang kakayaw rasa isa ini maluman, pananapa kulabutan, ay nagpananapa ikuanan, animinin para yawang inda pangalay mo. Ayana ayana sama sumo, yari-yari na lang sa itabay mo. Naglalangan-langan pala sa bahay mo. Sintakan-sintakan pa yung kwalima mo. Napala-napala na pa yung kulabutan. Nagsundan-nagsundan na yung kulabutan. Linalalinilol, linililal. Linalalinilol, lalalala. Pangalay ka na sa ini maamo, ayaw na ko rasa magsumo-sumo. Yari pa isa ginihi adi mo, ayaw di malakan isang kay mo maamo. Ayaw na ayaw rasa isa magsumo-sumo. Everybody nagpananan kulabutan, everybody nagpananan kulabutan. Naninilol na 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 na. Nilalalan, nilalalan. Nagmalay naman mo, ituwa sila. Sinalikat ka ini na sa makulima. May isintek-isintek na sa istima. At tulon kaya't nakanula. Ayaw na mana sa kabawa. Nagpananan pa ikulabutan. Nagsundan-nagsundan. Ganda yung sabi silid. Wow! Ako, amo na ang bayan tayo, apat bingi ko. May nasando kayo nga muna, imbos ko. Inausan kami na yung batag kamay-kamay. Baka hati na kau habasin, asal bangay. Pangway makita ka mo to ba, umagbay-akbay. Isintak ko, hindi ba ko, umagbay-akbay. Inaginak ako na to kanya sabi nilong na igba ko sigay. Talo kita ka hati ang basin, asal bangay. Puwas kami, magkatawa, magnami-nami. Kimublit na sa kakoy, shoot all na, ay kapawmane. Ano may nasablang kimani? So,
kulong niya nang sumad kita sini. Inag-iiko ka niya, biyak sa kakao. Inatubag na lang lagi sa minilong niya, di ikaw, ikaw. Pagsasahag ko'y di dayang, hahulang na baw. Mga umba, lando marayaw. Inag-iiko ka niya nang paisin ko. Inag-iyak ako'y nilong niya, natubag mo niya, pangutang bakaw. Sana ako miyato ba kanjini ko. Ay ko jini ba taranga ako. Anyo turang ko ba biblio ko. Isa ulit paglibo ng baway isin ko. Pagko'y nasan ijini dayang ba imuyom na. Makahati na kawasi mas biyak matanggal na. Pagko'y nasan yutin simba habol sa sanyawa. Yung sa nakurayang mahampot ang lima. Kamubayan ikulat ko maway na sama. Minsan inulang-ulang barayang nagtiruwa na. Minsan hindi mako'y dinayang napimit-pit na. Miya na una sang kami bawa na imapit. Di minilyo pa siniba to'y nagpigpit. Pag-isan inulang ko kako kiblit-kublit. Ilang yaneng ka naman sa pulong yaneng tikit. Inagil ko kaniya karos kao. Okay, ay. Ano na, Mickey? Okay, yan na, Mickey. Yan na. Mira na, Mickey. Kada ka mo mag-disco, ubusuntan nyo na yung ano yung tawagon. Okay, special request. Si Pagana, Pagana, ni Arna Iman, Mickey. Arna, Mickey. Magtoy na san piyakwa inistol barayang kay tol. Magtoy na nagkarate batoy nagtukol-tukol karapan ijini na yang ba si pistol. Magtoy na san di ba kanda yang bato. Tuloy na isa dapat